Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Mga commuter sa Central Luzon, tiyak may masasakyan kahit matuloy ang transport strike ayon sa LTFRB Region 3. Labis na pagsipsip ng tubig sa lupa, posibleng magdulot ng land subsidence sa Siyudad San Fernando ayon sa NWRB. Bilang ng mga naiulat na kaso ng pang-aabuso sa kababaihan, bumaba matapos ang lockdown ayon sa POPCOM. Immersive exhibit na nagsusulong ng blindness awareness, pwede nang bisitahin ng publiko. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to, oras na po para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Posible umanong magkaroon ng paglubog ng lupa o land subsidence sa San Fernando, Pampanga kung hindi i-regulate ang pagsipsip ng tubig sa ilalim ng lupa. Ito'y bunsod ng hindi masyadong siksik o compacted ang klase ng lupa sa syudad ayon po sa National Water Regulatory Board. Ang detalye ng balitang yan, alamin sa eksklusibong report ni Jana Lumbang, Parungaw. Lantad ang siyudad San Fernando sa banta ng pagbaha dahil dito dumadaan ang tubig mula sa mataas na bahagi ng Pampanga patungo sa Manila Bay. Ito ang pagbaha na mabilis humupa pagkatapos ng malalakas na pag-ulan. Ngunit hindi lamang ito ang uri ng pagbaha na banta sa lungsod. Ayon sa geologist na si Dr. Sevilio David, ang Executive Director ng National Water Regulatory Board o NWRB, posible rin ang tuluyang pagbaba ng lupa sa syudad o ang tinatawag na land subsidence. Yan po kasi depende rin sa klase ng bato, no, na nasa ilalim po, no, at ito pong sa tingin natin kahit itong sa city ng San Fernando, ang geology niyan hindi naman yung klase ng bato diyan hindi naman po ganyan ka-compact at katagas na posible pa rin po talagang maging karoon ng issue ang subsidence, lalo po pagka sumusobra na talaga doon sa nararapat ang pagkuha po natin ng tubig. Karaniwang nangyayari umano ang pagbaba ng lupa sa mga coastal area o mga lugar na malapit sa baybaying dagat. Ito rin ay maituturing na likas at hindi kontrolado ng tao. Sa kaso ng Siyudad San Fernando, ang pagdami ng mga industriyang gumagamit ng malaking bolto ng tubig ay siyang maaaring pagmulan ng land subsidence. Kasi ang isa kasing diyan, ang over-extraction kasi usually ma-attribute yan pagka maraming industries, no, na kumukuha ng tubig, no. Kasi kung natural yan, kung mga sa kabahayan lang, sa tingin naman po natin yung pangailangan nila hindi kaya namang i-sustain, no, nung kasalukuyang sitwasyon, no. Pero kung mga industries po usually, no, isa yan sa mga nagiging dahilan, no, sa isang area na kung bakit nagkakaroon ng over-extraction. Usually po pag yung medyo madami-dami po, no, yung mga industries na alam naman po natin na may mas malaki po ang pangailangan sa tubig. Ilan umano sa mga senyales ng pagbaba ng lupa ay ang nagpopondong tubig at matagal na paghupa ng baha. At higit itong mapapansin sa mga poso kung saan lumalabas ang dating mga nakabaon na tubo, kagaya ng posong ito sa Sitio Pirsa sa Barangay Pandaras ng syudad. Sa ibang lugar po, pag sinasabi, pagka gumawa sila ng deep well at may panahon na or may oras na hindi na sila nakakakuha ng tubig at kailangan mas malalim na. So isa pong senyales yan na bumababa po, no, yung water table, no. Yun po yung kasi alam ko may mga experience diyan na nabalita sa amin na tumaas yung poso, parang gano'n, no. Ang di pa nila alam ang posible pong epekto niyo na hindi tumaas ang poso, bumaba po yung lupa. Patunay pa umano sa pagbaba ng lupa sa syudad ang patuloy na upgrading o pagtataas ng mga kalsada ng DPWH kagaya ng sa may Santa Lucia at San Nicolas kung saan napag-iwanan ang mga gusali. Actually, ayon sa pag-aaral ng mga geologists natin, yung tinatawag nilang subsidence or nagsasubside yung yung lupa. At the same time, due to climate change, tumataas yung water level natin. So, yun, bababa yung lupa, tapos tataas yung tubig. Doon, makikita mo talaga na lulubugin yung mga kalsada natin. Saang areas kayo madalas o
nakikita nyo na lagi kayong nag-upgrade ng mga daan? Actually, yung sa City of San Fernando, dito lang sa boundary natin ng papuntang Port District. So yan, yung sa Nicolas. Ayon sa NWRB, kailangang magsagawa ng pagre-recycle ng wastewater ang mga industriyang gumagamit ng tubig sa kanilang produkto. Yung pangangailangan natin o yung paggamit natin ay mas responsable at naayon, no? Kagaya po ng posibleng kung pwedeng yung mga industries, kung pwedeng mag-recycle, no? Kasi pwede naman pong i-recycle yung iba diyan kasi meron naman po tayong ang pamahalaan naman natin ay meron pong instruction sa mga industries natin na kailangan po nilang i-treat, no, yung mga wastewater nila, no? At sa tingin naman po natin ay ito pong mga wastewater ay posible nating magamit, no? So kailangan lang po ay gawan ng paraan paano ma-recycle 'yan at yun po, no, pagka na-recycle naman natin 'yan at na-reuse or na-recycle natin ay medyo bababa po yung demand, no? Maging ang mga water service provider gaya ng local water district at mga kabahayan ay kailangan din umanong gumawa ng mga pamamaraan upang mabawasan ang naaaksayang tubig. Wala pong pagkakaiba yan, no, sa mga industries, no, na sinasabi natin, no? Kasi sa mga local water districts, yung pagmamanage po ng supply natin, unang-una, no, kailangan natin tingnan diyan yung natin, no, yung paano natin ginagamit, no, yung tubig, no, yung tinatawag nating non-revenue water. Kailangan tingnan ho natin baka naman kung namamanage ba natin yung mga nasasayang or natatapon na tubig sa linya natin, no? Isa po 'yan, no? Kaugnay naman ang usapin ng pagsipsip ng tubig ng mga planta. Matatanda ang isa sa mga panukala ng City of San Fernando Water District ay ang paniningal ng production assessment fee. Dapat umanong magbayad ang mga kumpanya batay sa dami ng tubig na nasisipsip ng kanilang sariling pump station upang matuto ang mga ito na magtipid. Nilimitahan na rin sa Siyudad San Fernando ang mga negosyong gumagamit ng malaking bolto ng tubig. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Hinihikayat ng Commission on Population o POPCOM ang mga kababaihan na nakararanas ng pang-aabuso na ipagbigay alam kaagad ang kanilang sitwasyon sa mga kinauukulan. Bagamat bumaba raw ang reported cases ng violence against women, hindi raw ito nangangahulugan na ligtas na ang mga babae mula sa karahasan, pisikal, sexual at verbal. Narito po ang report. Bumaba raw ang bilang ng mga naiulat na kaso ng pang-aabuso sa mga kababaihan matapos ang lockdown at iba pang quarantine restrictions bunsod ng COVID-19 ayon sa Commission on Population o POPCOM. Sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, nasa higit 12,400 ang reported cases ng violence against women sa buong mundo noong 2021. Mas mababa ng 21% kaysa sa higit 15,800 reported cases noong 2020. May mga cases talaga na maraming nangyari na domestic violence at home because, di ba, doon din yung time na walang trabaho. Di ba? It adds up dun sa pag-aaway ng mag-asawa kasi wala silang pagkain, umaasa sa ayuda. That's caused the violence na nagkakainitan ng ulo. Pero nga, nitong medyo umaahon na tayo from pandemic, hindi na ganun yung sitwasyon sa bahay. Kaya sinabi natin na mas mababa. May mga reported, it was lower, kasi ang mga na-report naman ay tunay na nangyari, nakaunti lang, kasi nakakalabas na yung kababaihan natin, hindi na siya binubugbog sa bahay. Ganon. Ganon ang basis natin. Sa kabila nito, hindi pa rin daw dapat maging kampante dahil hindi lahat ng kaso ng pang-aabuso ay naire-report. Kaya naman sa pagdiriwang ng Women's Month, hinihikayat ng POPCOM ang mga kababaihang nakararanas ng pang-aabuso na lumapit sa mga kinaukulan upang sila ay matulungan. May helpline tayo may telepono tayo na pwede nilang tawagan, pwede nilang i-text. At yun, kung sa barangay naman yun, meron tayo doon sa Lupon. Doon sa barangay, membro ang isang barangay population volunteer, kasama yung mga ibang volunteers doon sa Lupon, Tagapamayapa. Meron sila diyang women's desk, or Bausi Des. Yan. Bausi Des, I think, is in the barangay center or barangay hall. And women's desk sa pulis yan.
So magkakatulong ang mga yan from the barangay level na mayroong BAUSIDES, PNP na may women's desk kasi when it comes to violence against women, talagang yung violence ay generally sa women. Para sa mga nakararanas ng pang-abuso, maaari itong ipagbigay alam sa Popcom hotline na 285-316-805 o sa kanilang Facebook page na www.facebook.com/officialpopcom. Agad naman umunong i-coordinate ng Popcom ang mga ulat na kanilang natatanggap sa mga first responders gaya ng mga barangay officials at PNP upang mapabilis ang pag-akto kontra pang-aabuso. Ako si Liana Canilaw, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Nasa 4 na bilyong piso raw ang ilalaan ng national government bilang subsidiya para sa transport at agriculture sector ngayong taon. Ayon sa Department of Budget and Management o DBM, makatutulong ito hindi lang sa pagbangon ng ekonomiya ng bansa, kundi pati na rin sa vulnerableng sektor gaya ng mga driver ng pampublikong sasakyan, mangingisda at magsasaka na lubhang naapektuhan ng pandemya. Ang naturang pondo ay huhugutin umano mula sa regular budget ng Department of Transportation o DOTR at Department of Agriculture sa ilalim ng General Appropriations Act of 2023. Mula sa kabuang pondo, 3 billion pesos ang ilalaan sa fuel vouchers ng mga kwalipikadong Public Utility Vehicle o PUV, taxi, tricycle at mga full-time ride-hailing at delivery services sa buong bansa. Mas mataas daw ito ng 500 million pesos kumpara sa 2.5 billion pesos na subsidiya noong nakaraang taon. Habang 1 bilyong piso naman ay ilalaan para sa mga magsasaka at mangingisda. Higit 312,000 beneficiaries ang tatanggap umano ng tig 3,000 pesos. Samantala, ang implementasyon ng nasabing programa ay subject to guidelines pa umano na manggagaling sa DOTR, Department of Energy at DBM. Habang ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board naman ang mangunguna sa pagtukoy at pag-validate ng mga benepisyaryo. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. At sa iba pa mga nangungunang balita, nagsagawa po ng street dancing competition sa Mabalacat City bilang bahagi po ng kanilang pagdiriwang sa Balacat Festival 2023. At nakatutok po sa okasyon na yan, sa kaganapan na yan, live ang ating kasamang si JM De Jesus. JM, kumusta ang naging kompetisyon? May nanalo na ba? Part na yon ay yung street dancing competition. At nasa 10 grupo na kung saan na naghalo-halo yung mga iba't ibang mga eskwelahan dito sa Mabalacat. At nakita natin kanina, talagang kanya-kanyang pasabog yung kanilang mga ipinakita dito sa street dancing competition. At maya-maya lamang ay matapos magpahinga ng ilang mga performers, ay magsisimula na yung free interpretation competition na kung saan ipapakita nila yung mga kanya-kanyang temang mga kanilang mga napunot upang ipakitang gilas sa mga talento ng mga kabataan dito sa Mabalacat sa kauna-unahang Balacat Festival 2023. Alright, JM, ito yung karaniwang Caragan Festival, no, na alam natin, and this time pinalitan ng Balacat Festival, no. Meron bang naging pagbabago doon sa mga ginagawa nilang activities noon at ngayon? Yes, ating Jen, kanina ay nakausap natin yung alkalde ng city ng Mabalacat na si Mayor Chris Garbo, at aniya, ginawa nilang Balacat Festival itong Caragan Festival dahil gusto nila na maging inclusive lahat ng 27 na barangay. Dahil gusto nila ipakita yung napakagandang mga produkto at yung mga landmarks ng kanya-kanya mga barangay. Kaya naman dun sa Caragan Festival, mas pinalaki, mas pinasaya, at gusto nilang ipakita talaga yung ganda ng buo ng Mabalacat, kasamang Jen. At alam din natin na I'm sure marami ang na-excite, no, sa muling pagbabalik nitong street dancing competition dahil for 2 years, JM, nasa pandemya tayo. Kumusta ang reaksyon ng mga mag-aaral, ng mga nakilahok dito sa street dance competition na ito? Ating Jen, may mga nakausap tayo kanina na nasa sidelines, yung mga mag-aaral. At sabi nila napaka-exciting at talagang napakasaya nila
na matunghayan yung mga ganitong aktibidad ulit. At may mga nakausap din tayo ng mga performers at nila pinaghandaan nila ng maayos ito dahil ngayon na sila nabigyan ng mga pagkakataon pa upang ipakita yung kanilang mga talento. Kaya naman, pati yung mga hindi estudyante kasamang Jen, tuwang-tuwa sa sidelines dahil todo suporta sila sa kanilang mga kapamilya o di kaya ng mga kakilala nila nakikita at saka nagsisigawan sila kapag nakikita nila yung mga kakilala nila. At makikita natin kanina yung ngiti at yung galak doon sa buka, mapa-performer man o mapa-manonood man kasamang Jen. At nabanggit mo, ito ay isang kompetisyon, ano? Meron na bang napili na nanalo dito sa street dance competition na ito? Yes, kasamang Jenna, ayon kay Sir Arway ng City Tourism Officer ng City of Balacat, i-announce daw yung mga magwawagim at pagkatapos ng free interpretation na competition. At kasamang Jenna, talagang hindi pinahina ng Mabalacat City ang premyo na makukuha. At ang grand prize winner ay makakatanggap na tumataginting na 100,000 pesos lang naman. Kasamang Jen. Malaki-laki yon at malaking tulong din sa mga mag-aaral, especially sa school, kung sino man yung mananalo, aabangan natin yan. Napansin din natin, JM, ayan, kung sa kinaroroonan mo ngayon, na napakaraming tao. So ito ba ay nangangahulugan na talagang balik-sigla na rin ang turismo dyan sa Mabalacat? Yes, kasamang Jen, yung mga nagdaang araw sa opening mismo ng Balacat Festival ay present din tayo, na kung saan nakita natin yung iba't ibang pavilion na talagang nagpabonggahan at nagpagandahan bawat barangay, 27 barangays ito. At marami din yung mga bumisita, hindi lang mula Mabalacat, at nagmula pa ito mula sa iba't ibang bayan, hindi na dito sa Central Luzon. Pero mga nanggaling pa ng Maynila upang makita itong kauna-unahang Balacat Festival. At masasabi naman natin, nagbabalik na yung turismo dahil nagsisilabasa rin yung mga tao at makikita natin iba't iba na rin yung mga negosyante at yung mga nagtitinda na kung mga produkto at talagang tinatangkiling na ito ng mga babalakenyo at mga kabale natin. Ito na ba, JM, yung pinaka-culminating activity para sa Balacat Festival 2023? Yes, ating Jen, ito na ang pinakahuling araw o huling gabi ng Mabalacat Festival na kung saan ito na ang pinaka-grand salvo nila at aniya ni Mayor Chris Garbo kanina, talagang excited sila na talagang ipakita yung lahat at yaman ng kultura ng Mabalacat City. Kasamang Jen. Alright, maraming salamat sa iyong update at good luck sa ating 10 kalahok para sa Street Dancing Festival at good luck din sa success ng Balacat Festival 2023. Maraming salamat. Live po na nag-uulat mula sa Mabalacat City si JM De Jesus. Dumako po tayo sa ibang balita. Wala raw dapat ikabahala ang mga commuter sa Central Luzon kahit na matuloy pa ang planong tigil pasada ng ilang mga PUJ driver at operators. Ayon po yan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3. Ilan lamang daw kasi sa mga transport groups sa lungsod ng Angeles ang makikibahagi sa transport strike na magsisimula sa Lunes, March 6. May detalye si Paulo G. Santos. Hindi mawawalan ng masasakyan ang mga commuter sa Central Luzon sa susunod na linggo. Ito ang tiniyak ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3, kasunod ng inanunsyong nationwide transport strike ng ilang PUJ drivers and operators simula March 6, araw ng Lunes, bilang pagtutol sa PUV Modernization Program ng gobyerno. Ayon kay Atty. Teresa Magtoto, ang hepe ng Transportation Development ng LTFRB Region 3, limitado lang sa lungsod ng Angeles ang magiging tigil pasada. Na-confirm pa lang na mag-stage ng strike or magjo-join dun sa tigil pasada yung Angeles City. The rest, wala pa po kaming nakukuhang information na merong nag-signify ng intent to stage a strike. Pero we're still coordinating pa rin, continuously coordinating with the LGUs. Sa kabila nito, nakahanda naman daw ang city government ng Angeles sa kanilang libreng sakay, lalo na't marami ritong mga lugar na pagawaan at malapit din ito sa Clark Freeport na dinadagsa ng mga manggagawa sa araw-araw. Yung LGU ng Angeles, may na-coordinate na doon na bus company para mag-cater dun sa mga may stranded na passengers. Pero sa
dito sa City of San Fernando, wala naman daw. Though naka-ready rin naman daw yung units nila just in case may mga stranded passengers. Samantala, inabutan naman ng CLTV 36 News Team sa punong tanggapan ng LTFRB sa siyudad ng San Fernando ang tinatawag na Region 3 Alliance of Transport Cooperative and Corporation. Sinadya umano nila ang tanggapan ng ahensya para magbigay ng suporta at tiyakin na walang mapaparalisang ruta sa kanilang nasasakupang 4 na probinsya ng rehiyon. Wala po kasi sufisyente na po ang mga units namin dahil marami na po ang sumusuporta dyan sa gobyerno na mga consolidated entities at mga modern jeep. Sa lalawigan ng Tarlac, hindi lamang ang mga modernized jeep ang nakahandang magserbisyo sa mga pasahero kundi pati na ang traditional type PUJ na may consolidated franchise at handang tumalima sa modernization program. Lalo na kami sa probinsya ng Tarlac, meron po akong 17 primary cooperatives member na siguro mga 1,000 traditional jeepney ang pwedeng sumuporta sa gobyerno. Kaya palagay ko ito po ay sapat na para hindi maparalisa ang aming biyahe sa aming probinsya sa Tarlac. Paglilinaw naman ni June Garcia, chairman ng Sapang Palay Resettlement Transport Cooperative sa lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan, hindi tamang sabihin na nasa 400 lamang ang bilang ng mga nagtatrabaho sa higit 400 modernized jeep na bumabiyahe sa rehiyon. Patungkol po rin sa pagtatayo ng kooperatiba at lalo kung pag nag-modernize na po. Maraming tao po ang pwede makinabang. Una-una po, for example po, ang kooperatiba po na nag-modern ay may 15 units na po na existing. Marami po siya nakikreate na trabaho. Yun, magkakaroon ng driver, conductor, staff, mga dispatcher, inspector. Marami po nakikinabang sa pag nag-modernize sa mga kooperatiba. Kasi po, nung araw po kasi, pagka-traditional, ang kumikita lang po dyan, driver lang po. Yung operator, ginagawang bangko lang. Didepositohan ka, kalauna mga ilang araw, kukunin ka pag nasira, bibili ka ng gulo, bibili ka ng baterya, paparehistro ka. Lahat ng mga kinita ng operator, kukunin agad ng driver. Kaya ang driver lang talaga ang nabubuhay. Samantala, sa tala ng LTFRB, nasa higit 8,000 traditional jeep sa rehiyon ang walang consolidated na prangkisa. Higit 12,000 naman ang may consolidated franchise. Ang pagkakaroon ng consolidated na prangkisa ay isang hakbang sa pagbuo ng kooperatiba na siya namang bibili sa modernized jeep na isinusulong ng gobyerno. Anila, ang mas maraming bilang ng mga consolidated franchise kaysa sa mga individual franchise owners ay nangangahulugan na mas maraming pabor sa PUV Modernization Program dito sa rehiyon. No Pasada! Yes Modernization! Yes Modernization! Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Nanumpa na sa kanilang tungkulin ang 28 fire brigade teams mula sa iba't ibang locators sa Clark, Freeport, Pampanga kasabay po ng pagdiriwang ng National Fire Prevention Month. Ang buwan ng Marso ay idineklara bilang Fire Prevention Month sa bisa ng Proclamation No. 360 na nilagdaan noong 1986 ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. dahil karaniwang tumataas ang bilang ng mga naitatalang insidente ng sunog, lalo't hudyat ito ng pagsisimula ng panahon ng tag-init. Kaya naman nakiisa umano ang Clark Development Corporation o CDC sa pagpapalaganap ng advokasya tungkol sa Fire Prevention Month na may temang sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa sa pamamagitan ng pagbuo ng Fire Brigade Teams. Ang naturang seremonya ay pinangunahan ng chairman ng CDC na si Attorney Edgardo Pamintuan. Ayon kay EDPAM, ang pagbuo ng Fire Brigade Teams ay bahagi ng kanilang safety and security program. Kabilang sa induction ng Fire Brigade Teams ay ang Clark Locators gaya ng CDC, Clark International Airport Corporation o SIAC, Clark Global City, Clark Water Corporation, Yokohama Tires Philippines Incorporated, Clark Electric Distribution Corporation, at marami pang iba.
Dahil sa kanilang mga programa para sa kanilang mga estudyante, ilang beses nang kinilala abroad ang Mabalacat City College. Nitong nakaraang taon, naging finalist ang kolehiyo sa ASEAN Icons Internationalization Awards. Ayon po sa presidente ng MCC na si Dr. Michelle Aguilar Ong, ito'y dahil sa International Collaborative Learning Programs ng kolehiyo. Ano ba itong programa na ito? Pakinggan sa Sonia P. Soto Interviews. Recently, meron na naman kayong bagong award. Sa IZN ASEAN, ano isa naman kami ito? ito yung mga colleges and universities na napapansin abroad. Yun. So Ano naman itong nakita na naman nila sa inyo, itong international body na ito? At Tita Son, isa kami sa mga nauna to embrace ang tinatawag na collaborative online learning. Okay. Collaborative online international learning. Ibig sabihin nito, Tita Son, for example, sa Canada, may partner kami doon, Langara College, no? In one class, ang estudyante namin at estudyante nila ay nasa isang virtual platform. Classmates sila. Kung yung isang klase sana, they're taking library system, kami naman ay gender. So kakaiba siya, di ba? Magkaibang klase. Pero, nag-uusap silang dalawa because they're going to do one project together. Ang mga gender testaments dito sa mga Pilipinas, issues natin sa gender, hinuhugot ng mga Canadian students. They will understand and put them in the library e-resources. Sinusulat nila. And then it's also shared sa Mabalacat City College. Yun, sa part ng library collection namin. And not all city colleges enjoy that kind of partnership. Meron bang kailangan eligibility requirement for... For the COIL, Tita Son, it's open for everyone. Medyo may konting investment lang. Kasi sa Mabalacat City College, nag-invest kami sa tinatawag namin na high-flex classrooms. It's for COIL. And what are these high-flex classroom? Eto, Tita Son, yung smart classroom na nakikita mo na yung mga nandun, like for example, nasa abroad sila, kita mo sila sa buong klase. Kita rin nila kung nandun ka sa buong klase. Pag nag-recite yung estudyante, susundan ng camera at siya yung naka-flash. Para magkasama kayo. Yes. Somehow, it simulates a real environment. So, technology yan. Mahal yan. Yes. We get funding from Unifast Fund and also from our LGU Fund. Ang maganda lang is very supportive. Lagi naman pag LGU, when we propose such ideas, si Mayor Garbo, saan natin gagamitin yan? O sige, ganun yung enthusiasm niya. Nakakatuwa. At meron kasi sa kanya yung idea na dapat kung ano yung nakikita natin sa Clark, if they advance ang Clark, dapat tayo ganun. May ganun kasi si Mayor Garbo. Dapat maranasan na ng estudyante natin yan. Naiintindihan niya yung yung market, di ba? Naiintindihan niya yung pangangailangan. Yes. Kami, so, Tita Son, responsive talaga. Nagiging responsive ang LGU through the City College dun sa ganung mga pangangailangan. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Iniimbestigahan na ngayon ng Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga ang operasyon ng mga smelting plant o tunawan ng bakal sa San Simon. Lumalabas kasi sa datos ng Kapitolyo na maraming residente sa naturang bayan ang nagkakasakit sa baga at nagkakaroon ng cancer. At isa sa mga posible manong dahilan ang polusyon mula sa mga pabrika. Si Paulo G. Santos ang may report. Nababahala na raw ang mga kinauukulan sa patuloy na pagtaas ng bilang ng mga nagkakasakit sa baga at nagkakaroon ng kanser sa bayan ng San Simon, Pampanga. Sa datos kasi ng Alagang Nanay Preventive Healthcare Program ng Kapitolyo, mayroong 72 cases ng asthma, 19 cases ng kanser as of March 1, 2023. Ang isa sa mga posible umanong dahilan ng paglala ng sitwasyong pangkalusugan ng mga Simonian ang polusyon na ibinubuga sa hangin ng mga smelting plant o tunawan ng bakal sa kanilang bayan. Cancer, 19 ang dami. Ayun po. Yung asthma, makikita nyo, 72. Yan po ay cause ng mga smelting plant na hindi na monitor. Base po doon sa sinabi ni Vice Mayor kanina, sa gabi daw po nag-ooperate. Bakit po sa gabi? Meron ng mga araw. Yan po ay tinatago nila. Ano po? Kaya from time to time na kailangan mag-monitor ang EMB at saka yung Penro para makita po natin yung sinabi ni Vice. Para hindi naman po mag-suffer ang ating mga constituents sa San Simon. Yan po, hindi po tayo against sa mga nagdinegosyo yan. Ang kailangan protection natin ang ating environment. Sa video na eksklusibong ipinakita ni Pampanga 4th District Board Member Nelson Calara, makikita ang maitim na usok na ibinubuga ng smelting plant sa San Simon Industrial Park. So yan ho yung mga video? Oo. Hindi lang natin pinakita kanina eh. Ganyan ho kayo din. Anong oras ho yan? Ano yan, alas 5 ng umaga. Saka gabi. Inaabot ko ng ano. Kayo po ba nagtataka bakit gabi sila nag-operate? Yun nga, bakit sa gabi? Kaya nga yung sabi kanina nung gusto ko nga, hindi ko na lang sinagot. Kaya daw gabi nag-operate dahil mura ang kuryente. Hindi reason yun, na mura ang kuryente. Ang buhay ba ng tao, ang kalusugan ba ng tao, mas importante ba yung kuryente kaysa sa kalusugan ng tao? Siyempre, kung sila gusto kumita ng malaki, kailangan walang suffering sa mga ating constituents. Kung wala na tayong constituents, ano pa ba naman ang... Tingnan mo yung pumupunta rito, lahat, majority ng pumupunta rito sa bayan ng San Simon. Bakit? Kaya sa pagdinig ng Committee on Environmental Protection and Natural Resources, Climate Change and Disaster Resiliency nitong Huwebes, March 2, tinalakay ang Municipal Ordinance sa San Simon kaugnay ng regulasyon sa modernisasyon ng mga heavy industries. Sa harap ng mga tauhan ng DNR Environmental Management Bureau o EMB, itinanong ni Board Member June Canlas kung bakit patuloy pa rin ang isinasagawang induction furnace o ang pagtutunaw ng bakal gamit ang kuryente sa mga planta sa San Simon. Minsan na kasi umanong naipanawagan ng Philippine Iron and Steel Institute na iban ito dahil pawang mga substandard steel bars ang nalilikha ng naturang proseso. Batay sa electroheatinduction.com, malinis at episyente ang pagtunaw ng bakal gamit ang induction furnace process. Subalit may mga pag-aaral din umano na masama ito sa kalusugan ayon kay Canlas. Sa article naman ng Reuters na inilabas noong December 2018, 3 smelting plant umano ang gumagamit ng induction furnace ang binisita ng DTI at nakita na kulang o halos wala silang anti-pollution device. Hindi naman tinukoy kung saan ang mga plantang ito. At mas advance ang technology nila sa atin. Dinan nila, no? What reasons do we have? Why a country as advanced and as large and as a country which uses more steel than us would ban such a technology, yet we in the Philippines would welcome this technology, no? That's why we're asking if there is an existing policy of the DNR
Samantala, nakasaad naman sa Municipal Ordinance Number 003 ng San Simon na mabibigyan ng tax incentives ang mga smelting plant na hindi nagagamit ng naturang proseso. May 5 smelting plant sa San Simon at wala naman umano sa mga ito ang tumututol sa ordinansa ni isa. Actually, sila naman, sa tingin ko, nung uli naming na-meet sa committee hearing, magko-comply naman sila. Actually, dati siguro hindi lang sila nare-remind. Hindi lamang umano ito ang unang pagkakataon na inawat ang paggamit ng induction furnace sa industrial park sa San Simon. Gusto natin i-share that sometime in 2019, the Bureau of Investment has rejected the application of a steel company on the basis that this steel company would like to use the induction furnace. And dahil doon, nireject ng yung application ng nitong steel company ng Bureau of Investment. At ito ang nagiging basis ngayon ng one of the basis na ng sanggunian na tama siya na to come up also na pwede rin i-ban in the exercise of its regulatory power bilang LGU. Samantala, pasado sa committee level ng SP ang pag-adapt ng naturang ordinansa, uusad pa umano ito sa plenaryo upang pagdebatehan at mapalawak ang research sa mga nagiging sanhi ng polusyon na nakakaapekto naman sa kalusugan ng tao. Ayon kay BM Canlas, paraan ito upang maging mas malawak ang impormasyon ng mga LGUs sa mga industrial zone na maaring maitayo sa kanilang mga distrito. I think this should be seriously considered also by other municipalities adopting similar ordinances. At the same time, yung probinsya po ay makakaasa yon. We will similarly adopt an ordinance that would ensure that all business establishment and factories operating in the province of Pampanga are operating within the environmental standards para po magkaroon tayo ng isang malusog na kalikasan. Ako si Paulo G. Santos, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Nakumpleto na ng Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3 ang konstruksyon ng 2 proyekto nito sa lalawigan ng Tarlac at Nueva Ecija. Kabilang sa mga ito ay ang 38.4 million pesos na Disaster Resilient Multipurpose Evacuation Center sa Barangay Karamutan, La Paz, Tarlac. Magsisilbi ito bilang pansamantalang tirahan ng mga residente sa panahon ng kalamidad o sakuna. Ayon sa DPWH, handa raw ang nasabing pasilidad na tumanggap ng malaking bilang ng evacuees. Mayroon itong family room, nursing areas, bathroom at shower rooms na may 24/7 na access sa tubig. Bukod pa rito, pwede rin itong gamitin bilang venue sa iba't ibang event, gaya ng sports, social services at iba pang aktibidad ng barangay. Samantala, natapos na rin ng DPWH ang konstruksyon ng 29.3 million pesos na legislative building ng Municipal Hall ng Santo Domingo, Nueva Ecija. Mayroon itong 12 silid na magsisilbing opisina ng mga miyembro ng Sangguniang Bayan. Mayroon din itong common CR, storage rooms, reception area, mechanical room at multipurpose hall na magagamit ng mga empleyado sa kanilang pulong at iba pang uri ng pagtitipon. Sa ibang balita na puno po ng musika, ang isinagawang solemn blessing and inauguration ng ikalawang bamboo pipe organ sa bansa. Matatagpuan ito sa St. John the Apostle Church sa Betis, Guagua, Pampanga. Taong 2019 nang simulan ng Diego Serra Organ Builders Incorporated ang paggawa ng Betis bamboo pipe organ. Natapos ito noong 2020, ngunit dahil sa pandemya, hindi po natuloy ang blessing at inauguration nito. At itong araw ng Huwebes, March 2, pinatugtog ni Luc Ponet, isa pong Belgian musician ng Betis Pipe Organ, na sinabayan ng Mirabilia Dei Choral, Quezon City Performing Arts Concert Chorus
at Mirabilia Dei Strings sa isang konsyerto ng sacred at liturgical music. Nabuo ang Betis Bamboo Pipe Organ mula sa mga donasyon at fundraising events, hindi lang ng mga taga-Betis, kundi pati na rin ng mga Kapampangan na nasa ibang bansa. Ayon po kay Silwin Tagle, ang namuno sa paggawa ng bamboo pipe organ, nagkakahalaga ito ng halos 3 million pesos. Mayroon itong 758 pipes na gawa sa bolo, buho at bayog bamboo. Nakatakda ng gamitin ang bamboo pipe organ sa mga banal na misa na isasagawa sa St. James the Apostle Church. Samantala, matatagpuan naman sa Las Piñas, Metro Manila ang unang bamboo organ sa bansa. Gawa ito ni Fray Serra noong 1824. Halos 200 taon ang pagitan nang masundan po ito ng Betis Bamboo Organ, kaya gano'n na lamang kahalaga ang instrumentong ito para sa ating mga Pilipino. So, pinili ko po yung kantang ini, Spanish and English ya. Medyo agogoya. Yung message nini, when you dream big, sometimes you are discouraged, bala mo pwede. Yung paninap. But, tiwala kay sarili, tiwala kay nga pong Ginoo, yung masakit, pwede pala. Yung na yung bamboo organ, lintoya. Okay? Nga kay sariling piyata mo, challenge kay katamo na ano yung maning kasakitan, sabihan tamo, muli kayong pasyok-pasyok, sa pwede. Wow, pwede pala. Malyari. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. At sa iba pa mga nangungunang balita, nakumpiska ng otoridad ang nasa kalahating milyong halaga ng hinihinalang shabu mula sa 4 na drug suspect matapos po ang isinagawang anti-illegal drugs operation sa Olongapo City nitong Huwebes, March 2. Inaresto ang 4 na individual bandang 12:45 ng madaling araw sa tapat ng Metro Subic College School sa Barangay East Bahak-Bahak. Kinilala ang mga suspect na sina John Manlangit at Jonathan Pacaco na pawang mga residente ng Barangay Santa Rita.
Arnold Ponciano, residente ng New Banicain, at Jason Villagracia, na mula naman po sa Barangay Sinabacan, Candelaria, Zambales. Nakumpiska mula sa mga ito ang hinihinalang shabu na may kabuang 71.1 grams na nagkakahalaga naman ng 487,560 pesos. Sa ibang balita, kinurunahan na ang mga nagagandahang dilag na nagwagi sa katatapos lamang na Miss Mabalacat City 2023 na ginanap sa SMX Convention Center, Clark, Pampanga nitong Huwebes, March 2. Nasunggit ni Stacy David ng Barangay San Francisco ang titulo bilang Miss Mabalacat City 2023. Sinundan ito ng first runner-up na si Sarina May Cuevas ng Dau, second runner-up si Kyla May Regala ng Dapdap, sunod naman ay ang third runner-up na si Bianca Marie Garcia ng Sapang Biabas at ang fourth runner-up ay si Fiona Balmedina ng Marcos Village. Ang annual beauty pageant ng lungsod ay parte ng kauna-unahang Balacat Festival o dating kilala bilang Caragan Festival. Congratulations po sa lahat ng winners. Isang kakaibang exhibit ang binuksan sa SM City Clark na naglalayong ituro ang pakikiisa sa mga visually impaired individuals. Sa immersive exhibit na ito, mararanasan ng sinumang bibisita kung paano mamuhay ang isang bulag. Paraan umano upang higit silang maunawaan at mas maisulong ang inclusivity sa kanilang hanay. Narito po ang report. Excited na nagtungo sa SM City Clark Cinema 6 ang 21 anyos na si Roy Sobrevilla kasama ang kanyang mga kaklase nitong Biyernes, March 3. Hindi pelikula ang kanilang pakay kundi isang immersive exhibit kung saan pwedeng maranasan ng mga bibisita kung paano mamuhay ang isang visually impaired o bulag nating kababayan. Ito ang The Blackout Zone at pwede itong bisitahin ng libre hanggang March 19. First po, sobrang parang malaking bagay po to sa akin kasi di ko po expect na may nangyari po palang mga ganitong event sa lugar namin. And also, parang nabibigay pansin po yung mga ganitong may mga disability po. And bilang estudyante po, malaking bagay po to bilang experience na pwede ko pong ma-apply sa future ko, sa mga pwede ko pong maging work or pwede pong maging mga organization na masalihan ko po. Inorganisa ang nasabing exhibit ng SM Cares katuwang ang Mabalacat City College, National Council on Disability Affairs, Philippine Foundation for the Rehabilitation of the Disabled at Resources for the Blind Incorporated. Ayon kay Engineer Bien Mateo, Senior Vice President ng SM Supermalls at Program Director ng SM Cares, nais nilang magsulong ng empathy o pakikiisa sa mga visually impaired nating mga kababayan upang sila ay lubos umanong maintindihan. Itong pagkakataon na to, nagpo-focus tayo sa accessibility sa mga taong may visual impairment. No? So that's why ito ginagawa namin itong The Blackout Zone. Dito, ma-experience ng isang tao ng ilang minuto ang pagiging bulag. No? Sa pagpasok nila sa loob, no? Merong mga challenges habang naka-blindfold sila. So talagang maiintindihan nila and they will have a deeper understanding of the life of a person that is blind. Para naman kay Architect Jimmy Silva, ang chairman ng Philippine Foundation for the Rehabilitation of the Disabled o PFRD, ang ganitong mga event ay nagpaparamdam sa kanilang ng inclusivity o pagiging bahagi ng ating komunidad. But ang importante dito is that you feel you are part of society, that you are included in what everybody is doing. So siguro mas matagal namin gawin, but we will be able to finish it the way you will finish it also. So ito ngayon, ang importante rin na nakikita natin dito is that it presents to the general public yung buhay ng isang may kapansanan sa paningin na kanyang araw-araw niyang ginagawa. Alam mo, ang hirap kasi pag you feel that you are alone, you know. And
And there are a lot of challenges in life. Ang The Blackout Zone ay nauna nang isinagawa sa Metro Manila at ito ang unang beses na dinala ito sa Central Luzon. Ako si Marco Galang, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Alamin naman natin na magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Northeast monsoon o hanging amihan pa rin po nakakaapekto sa Luzon. Kaya po ang mga lugar ng Cagayan Valley, Bicol Region, Apayao, Aurora, Quezon, Marinduque, Romblon at Oriental Mindoro. Maula po ang papawirin na may mga kalat-kalat na mga pagulan. Ito po ay dulot naman po ng Northeast monsoon o amihan. Gayon din po ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng Luzon ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang po inaasahan ng mga mahihinang mga pagulan. Ito po ay dulot naman ng amihan din. Samantala, ang Caraga po at Davao Oriental ay magiging maulap po ang papawirin na may mga kalat-kalat po mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Ito po ay dulot ng shear line. Samantala po ang Palawan, Visayas at natitirang bahagi pa ng Mindanao ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang po inaasahan ng mga pulo-pulo mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Ito po ay dulot ng localized thunderstorm at shear line. So sa mga lugar pong nabanggit ay posible po ang mga flash floods at landslide kaya pinag-iingat po natin ang ating mga kababayan. Salamat po. At yan ang mga balitang nakalap ng ating news team. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Maraming salamat po at happy weekend.